Okay, so dito tayo sa bahay ni Kuya Milo. Ito yung mga alaga niyang pato ni Kuya Milo. Apay at ato lati pato mo no? Ha? Ay. Kaya? Kung nagpipinta sa kiti pato ni Agal-ala kiti video tano adak cha fruit ko bubuyag kay no ka. Si balin ni Manong Milo na po nagtakal. Oh Roger, tulungan mo. Alin daw? Ayong kulay black. Oh. Okay, hinuhuli na. Okay. Ayun, nakuha. Opo. Nagdakulin na eh. Punta kita dito, hindi ka punta. Ang dami yan eh. Kuha, disistorya na kanyak. Takasintamang karot. Kunakat. Kuha. Mabay na kanak. Nakadudig. 60 nga.